May dumaan tayo dito sa kay Ma'am Bebet na restaurant. Ito, yung friend natin na plantita. Let's go inside at kumustahin siya. Alangan naman na dumaan tayo dito na hindi tayo bumaba at tignan siya at kumustahin, di ba? Let's go. Ay, wag mo ikot ako. Okay. Dito mo labay dire, mo agi jud ta. Uy, ayaw. Ayan di mo Bebet. Ang sipag-sipag. Tapos, Grabe. yun. Yung may puno na ano? Ano eh, puno? Ay, yung puno? Loon. Ano po? Oo. Nakita mo no? Oo, nakita ko. Nakita mo? Oo, kaya Nakita niya pala yung picture? Nakita niya? ay mga visitors sila. Ganda. Picture mo ako dito. Need more kasi mag-expand tayo punta doon. Ayun, Akala ko yes. yung magbebenta ka, hindi yung magbebenta, no? So, ano? That's right. Sino ko dito? Hindi matatawaran. Dili, oy, mas bagna. Arang-arang na lang, arang-arang na lang. Ay, Kaghapon, worst. ay? Worst na. Oo, Pero ang bunga niya parang mangosteen. Ah, ang gusto. ang ganda niya. Mas na ko siya eh. Lahi siya, karon ako nakakita dito. Oh, murag di, murag. Oh, murag kanang family gihapon og mangrove. Oo, murag, oo. Oh, nga na. Dito, diba? Pagkakpat na. Saan niya yung matanda, nakakaawa. Ewan ko. Kuan lang siya oh, yung hindi nagigiring-giring nagay nga na oh. Oh, next straight. Straight lang siya. Giring-giring yun, oo. Ay oh, nagiring-giring. Lahi mo na. Lahi mo ni. Ay, Hindi ko uban siya. Kumo ni ay. Tingnan mo yung Ay, Pink Princess. mamamasay na yata. So, Kasi wala man siyang green. Bakit Kasi kayo- ganon? Bakit pink lahat? Lagi kayo Layo-layo. nag-pray na sana mag-pink yung pink princess nyo. Ako nag-pray na sana mag-green yung pink Ano princess ba ko. yan? It's my first time to see Pink Princess lahat. Kasi Ay, Pink Princess, pink lahat. Lahat ng leaves niya na lumalabas is pink lahat. Ala, So kakaiba. hindi siya mag-sustain kasi wala man siyang pagkain. Hindi ko siya Oo. makaprocess ng chlorophyll. Nag-support ng pagkain niya. Hindi siya enough kasi dalawa yan. Bakit pa ba ganyan? Ayun. masahan niya, oh. Alam nyo, si ma'am ay so blessed of friend niya nga ni. 1, 2, 3. Guys, pagalitan natin siya kung hindi niya i-share yung isa. No? Three Pagalitan natin siya. Sobra. Ay, 4, 5. Ang dami pala. Ay, Okay. Yung yun isa oh. sa atin Yun na. ang maganda, oh. Bilhin natin yung isa. Yun, oh. Kay, Yun, bigay yun, yun oh. dito. Yan ang Saan? maganda, oh. Dudong. Yung isa. Yan, oh. Diba? Ah, kanin? Nung nag-picture ka doon, nung nagpunta kayo sa Oo. Pulang Lupa, di ba sabi mo pako yan? Oo. Pako yan? Oo. Hindi mo yata pako yan. Ay, hindi. Lahi. Lahi. Hindi yata. Oh. Tripper niyan. Ito, bilhin na natin. Oh, Three ito per. lahat mag-refund din. Oh, magkano tripper na to? natin. Huwag yan. Kay Dudong yan, binigay sa akin. Isa Saan lang dito? yan. Ay, huwag yan. Oh, ito. Isa lang man yan. Oh, ito. Ano ba yan? Sabi Three niya, per. kulang para yung tanim. Bawasan natin. Bagalit yun si Ma'am Daisy. Si Daisy ba? Kilala mo si Ma'am Daisy? Daisy. Partner yung asawa niya. Oh. Bakit? Pero, Ang dami pa oh! pero, Nalaylay, makita? alam mo ma'am, kailangan niya talaga ng moisture. Oo. Kailangan lagi ng moisture. Kasi tingnan mo. Doon natin nilagay sa banda doon sa medyo Kailangan may hamog-hamog yun ang ano Kasi to. pag mag-dry siya, yun Oo. Yan ang punto. Kailangan spray-sprayan mo ito. Oh. Ito to. Ito sa atin Hindi to. man kami nakapag-dilig ngayon.
Ay, gusto ko malaki eh. Mamundok na lang ta. Ito lang. Mamundok na Oh, lang ang ta. liit naman. Ma'am, tingnan mo yung uo niya. Ang liit oh, dahil sunog na. Hindi yan sa provincial area. Dapat ito ang tingnan mo. Dapat malaki ito. Oh, yung ball niya. Kasi merong malaki na dahon. Parang saikat din. Oh, parang cyclone. Dapat yung dito ang tingnan mo. Dapat malaki siya. Yung ball niya. Ayan. Pero nasunog. Kasi tingnan mo. Kailangan niya ng ano, ng kailangan niya ng Oo nga. Pero dali siya mag-grow pag palagi basa. Meron kami niyan pero maliit pa. Nasang goal? Oh my God, parang palabas doon sa perta ng mananay. malambot. Oo. Tingnan mo, ganun Wala. yun siya. Oh my God. Wala. Yung leaves niya. Kaya, Ayun. parang Ang parang ganda. ulo siya. Magsulip, ano man yun. Oo. Ayan. Oh. Nakuha pa eh. Oh. Ayun, kaya ko. Yung mga table namin dyan, mga antique. Mm. Oo. Ang sarap. Tingnan mo, Wow. buong buo, napakalaki. Ano ito? Mm, Puga sila? Ito. Dito to ga, sir? Ironwood to, galing to ng Sambuangayata. Antik, antik. Sambuangayata kasi ano man, galing ito sa yung matanda doon sa Ang Tubigon. layo naman ng pinanggalingan. Tingnan mo naman ang ginawa oh. Matanda doon sa Tubigon. Parang Galing tinahinang ito ng Surigao. tinahinang Ang purpose niya, dinala ito, yung boat ba? Nag-travel sila ng, week yata yung travel nila from Surigao. Oh my God. Punta dire. Mm. Kaya alam mo kung anong pinifishing nila sa Surigao. Mm. Yung bulinaw ba gawing Ayan guys, tapos na kaming kumain ng halo-halo. Ngayon naman, sabi ni Ma'am Bebet, punta raw tayo sa Panggangan. May ipapakita siyang view ng isang mango tree na napaka-antique at maganda sa Panggangan. Never kaming pumunta pa doon guys, kaya mararating na natin ang Panggangan with the company of Ma'am Bebet. Ayan. Ayan, dito kami naghalo-halo at ang ganda, ang sarap ng kanilang halo-halo. Try nyo dito guys, nandito lang sa Desamparados. Dolman po lang Tubigon. Diba? Masa may mas dool Tubigon or Tagbilaran? Mas layo dool ang Tubigon. Ito ang papuntang Panggangan. Hala, it's our first time. First time yun eh. Nagkal pa man yung balay diri ko. Wow. Ang paloob. San Isidro. tapos yung pag-start natin doon sa causeway, merong signboard dyan. Kasi yung causeway na yan, yun ang pinaka-longest causeway. Oo daw. Pinaka-longest na causeway. Saan? Yan dyan sa Panggangan. Ayan. The longest causeway in the Philippines. It's located in Panggangan, Calape. Yun ang pupuntahan natin ngayon guys. Wow. House na. Diba? Ay, ang ganda dun oh. Wow. Talagang bakasyonan ng ano. Malapit sa dagat na. Ito yung mga Ayan, dagat na talaga. Ayun, daming naliligo sa dagat. pag nandyan na yun, sigarilyo na siya. Naghan man taga other towns na pinipag-ulong. Oo nga, ang daming tao oh. Kita mo oh. Dito, kita mo na tayo sa sakyan. Ayan, daming... Guys, nandito tayo sa Talo. To ay tingnan natin ito. Mukhang kulipat itong garden nito. Tingnan natin kung magbahay-bahay tayo, plant hunting. Ano ba ito? Wala naman nakalagay na for sale. Meron kayang for sale na tanim yan? Wala bang pursel na kalagay? Wala na. Ha? Walang karatula, pero marami siyang tanim sa loob. Lagi. Ha? Oo, lagi. Pero Maganda rin. pwede namang magtanong. Pwede magtanong sa loob kung may tao. Because today is Sunday, let us see. Check natin. Plant hunting tayo house to house. Ginagawa natin noong una guys na pag nakita natin ang residents na maraming tanim ay tanong natin kung mayroong binebenta. Diba? Ganun tayo noon. Ayun, may katulong sila.
Ayo. Namaligya mo tanom day? Namaligya mo. Ay, wala. Wala sila mamaligya. Okay. Wala di mo mamaligya. Abi na ako namaligya mo kay aran daghana. Meron marami silang tanim guys, Bago-bago pero pa, oh, mga parang... hindi naman daw binebenta. Ay, baka natakot lang. Meron binebenta siguro. Bakit nagpo-propagate? Oh. Ang dami niyang propagation sa ilalim pa lang. Oh. Ang dami niyang pinaturok. Oh. Pinaturok. Loob to, no? Dami pa. Oo nga. Ayaw, natatakot. Hindi tayo kilala. Hindi tayo kilala eh. Okay. Let's go na. Wala, hindi niya... Hindi daw eh. Umiiling-iling pa. May sili dito guys. Kakaiba tong siling ito dahil malalaki. Dami nilang aso. Natatakot siguro sila. Siyempre, nasa tabing kalsada. Ganito ah, iba nagyang ano niya. Bakit ganito kalaki ah? Oh? Kaya nga, maanghang ito. Ito yung napakaanghang. Ayan? Oh. Sobrang anghang. Kuha tayo ng ano, binhi. Na tayo? Ha? Magnakaw na tayo, yan ah. Yan, binhi. Mahanghang yan. Sobra. Ito ah. Oh. Maanghang ito. Magnakaw na niya, ang mga awat. Oh, yan, yan. Pula. Ayun. Kami ng dating ay ito ang pagkain namin. It's a corn, lettuce, salad, and wow, sarap tuna, fried tuna fish, and then ganyan. Oh, nakita mo may fish din siya. Okay, that's it. That's it guys. Come on.